Nandito na ako. Pero nagsa-search pa rin ako sa phone kasi nakakalito talaga eh. Start. Lamig. Pero okay ah. That's fear, no love. Because God loves you. You don't have to live in sin anymore. Because Jesus did it all. Yes, Jesus did it all. Yes sir. So come to Jesus. Yes sir. Parang naging expression kanina. Sa market. Minutes. Tutusin, pwede na ako dito. Pwede na akong kumanan. Ito na tayo. May bike lane naman dito eh. So pupuntahan ko yung may turn left. Kaya lang nagsasalita yung ano. Ayan. Pupuntahan ko nga pala yung may sign na Toronto. Tama kaya itong ginagawa ko? Mamaya mali ito. Tayo. Dito ba? Wala na ako. Wala kasi ang holder ng cellphone. Halo ako dun na halo ka ni kuya. So yun na, nakikita ko na. Eto na tayo. Yes sir. Ay, sinasagot ko yung ano, yung sasalita sa phone ko. Tingala ko konti na. So ganda rin pala ng yung simbahan. Bike lang ang baon. Selfie sila. Ay pala, maganda pala dito banda eh. Ayan, oras natin na 4:14. So alis na muna ako dito. Bibili na lang muna ako ng tubig. So tutumbakin ko muna itong hanggang dulo nito. Malapit naman na siguro. Parang yan ata yung may late. Tingnan ko, may oras pa naman ako. Sayang din yan, dito naman na tayo.
Sa CN Tower ka na, tapos may naririnig ka pang big bike, di ba? Perfect. So ikutin lang natin. Tawid ako din sa kabila eh, no? Kung pwede. Uy. Ang taas. Nakakalula. Kapag nandito ka sa baba, nakakalula na eh. So dito rin pala yung Ripley's Aquarium of Canada. Wala masyadong tao, malamig na kasi. Rogers Center. Tapos dito naman sa kabila, Ripley's Aquarium of Canada. Ang laki ng TV nila dito. Ang galing. Walang ganyan sa amin. Joke lang. Tapos nandun din pala yung mga lumang tren. Nandun sa taas si Drake. Hindi, joke lang. May chopper kasi dun eh. So ayun, batch na ako. Next time ulit. So, malamig na rin eh. Let's go. Punta tayo ng basura. Uy, ang ganda ng Tesla. Shit. Ang gara. Ang gara naman ng boy. Sira yung TV nila dito. May pinood sana ako na probinsyano eh. Oras na ba? Kasi ko pero dilim na pare. Damn, ang ganda. Kahit walang filter. Storbo ang puto.
Ayun, bumalik na ulit tayo dito sa may City Hall. Sumasabit. Sayang. So, paano tayo dito sa subway? Where did you drop it? Okay, is there anything else in the bag? So ayun, lumalamig na, kailangan ko nang umuwi at makapagpahinga. Sulit naman na yung araw ko ngayon. Marami na rin ako napuntahan, pero babaybayin ko pa tong kahabaan nito para makita ko ano ang tsura dito kapag gabi. Siyempre hindi ako nakapag-ride dito pag gabi eh. Sarap ng amoy noodles. Hanggang dito na lang siguro to. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. At syempre, mag-iingat kayo palagi. Paparampahin ko kaya dito. Huwag na. Salamat, ingat.